Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ni Manoy Libertad. Taong 1970, Bacood, Santa Mesa. Ilang dekada na rin ang nakalipas, magmula noong lumipat ang pamilya ni Manoy Libertad sa Bacood. Tubong probinsya ng Quezon silang mag-anak at napadpad lamang sila roon dahil sa imbitasyon ng tatay ng kanyang asawa na doon na sila manirahan. Naisip ni Manoy na maraming oportunidad sa bayan kaya hindi siya nag-alangang tanggapin ang alok nito. Di man sila marunong magtagalog, di na yun mahalaga. Alam naman kasi niyang sa katagalan, matututo rin sila. Sa loob ng ilang taon nila roong paninirahan, aminado siyang unti-unti na silang nasasanay sa buhay Maynila. Marami rin siyang sinubukang trabaho noon, pero lahat yon hindi permanente. Nung makapag-ipon sila ng sapat na puhunan sa tindahan, hindi na sila nag-alangan pang magtayo nito. May takot man dahil baka malugi, lakas loob nila itong ipinagulong. Dahil sa kukonti pa lamang ang mga tindahan doon, linggo-linggong nauubos ang kanilang mga paninda. Bigas at karne kasi ang pangunahin nilang tinda dahil sa alam niyang yon ang mas mabenta. Sa katagalan, nang maunawaan na niya kung papaano pagulungin ang negosyo nila, nag-isip na rin siya ng iba pang mga bagay na pwede niya roong maidagdag. Sa totoo lang pinuno, maganda naman ang takbo ng negosyo nila Manoy. Kaso lang, nung mas lalong dumami ang kanilang mga parokyano, doon na siya binalaan ukol sa isang tao. At ang taong yon, walang iba kundi si Nanay Alon. Mabait naman ang matandang yon, at matagal na rin itong nag-iisa sa buhay. Sa katunayan, ilang beses na din yung bumili sa kanyang tindahan, pero wala naman siya roong napansing kakaiba. Napakamasaya hindi ng matanda, sa puntong hindi mo talaga yun paghihinalaan ng kahit ano. Pero ayon sa ama ng kanyang asawa, hindi basta-bastang tao itong si Nanay Alon. Marami itong itinatago sa kanyang saya, at sa kanilang lugar, kilala ito ng mga antingero bilang ginang na nagdadala ng matinding kamalasan. May agam-agam din ukol sa pagiging aswang nito dahil meron umanong mga personalidad na nakasaksi sa pagpapalit nito ng anyo. Ang kaso lang, ang mga taong nagpatunay ukol sa bagay na yon, bigla na lamang nawala sa lugar nila. Hindi nakita ng anumang bakas ang paglaho ng mga ito, kaya duda noon ng mga taga-Bacood, si Nanay Alon ang may gawa nito. Pero syempre, hindi naman nila maaaring paalisin ng matanda, lalo na't wala silang matibay na ebidensya. Para naman hindi na ito makapangbiktima, nagpasya silang layuan na lamang ito. Lumipas ang mga buwan na taon, wala nang kumausap kay Nanay Alon. Dagdag pa ng ama ng asawa niya na magmula noong lumaki ang tindahan nila, tila bang nagiging aktibo na naman ito. Napansin kasi nitong madalas na yung maglalalabas ng bahay na siya namang hindi nito ginagawa noong mga panahong mahirap pa sila Manoy Libertad. Naniniwala rin yung siya ang pakay nito kung bakit nagsisimula na naman yung kumilos. Basta Manoy, mag-iingat ka sa matandang yan ha. Wala kang ideya kung ano ang kaya niyang gawin. Minsan ko nang nasaksihan kung paano niya sinira ang buhay ng isang mayamang pamilyang umalis na rito. Ubod ng malas siyang matandang yan. At kapag nagkaroon niya ng pagkakataon, maaari kanyang siraan sa paraang hindi mo lubos na inaasahan. Babala ng tatay ng asawa niya. Nang marinig naman ni Manoy ang tungkol sa bagay na yan, mariin naman niya itong tinandaan. Naniniwala kasi siyang bantayon sa kanyang pamilya at hinding-hindi siya papayag na sirain ng iba ang mga pinaghirapan niya. Dumaan pa ang mga araw
Dito na nga niya napansin ang matandang nagpapabalik-balik sa kanyang tindahan. Paisa-isa lang yun kung bumili. Kesyo may nakalimutan nito, magluluto, at kung ano-ano pang tipikal na rason. Siyempre bilang tindero, pinagbibigyan naman niya ang matanda. Akala kasi noon ni Manoy na kapag hindi niya inalis ang kanyang paningin dito, hindi siya nito maiisahan. Ngunit lingid sa kanyang kaalaman, may mga bagay na pala itong ginagawa na hindi nakikita ng kanyang mga mata. Nagsimula ang kalbaryo niya noong mapansin niya ang mabilis na pagkabulok ng mga karne na kanyang ibinibenta. Kahit kasi anong lubog niya rito sa asin, inuuod na yon kinaumagahan. Ang masaklap pa, may mangilan-ngilan na rin siyang mga parokyano ang nagrereklamo ukol sa mga uod na nakukuha nila sa mga karneng kanyang naibibenta. Masakit man yun para sa kanya, pinipili niyang palitan ang mga ito. Dahil dito, minabuti naman niyang magtanong sa pinagkukuhanan niya ng karne ukol sa napakabilis nitong pagkabulok. Di naman kasi yung nangyayari noon, kaya nagtataka talaga siya. Nang malaman naman ito ng pinagkukuhanan niya, inilahad nito sa kanya na sariwa ang mga karneng kanyang nakuha. Nagbigay din yun ng mga agam-agam ukol sa pagkakaroon ng uod ng mga karne. Ayon dito, maaaring mali ang pagkakatago niya o hindi naman kaya'y maraming langaw ang dumadapo rito sa kasagsagan ng kanyang pagbibenta. Yun lang kasi ang nakita nitong dahilan para magkaroon ng peste ang mga karneng ninenegosyo niya. Pagkarinig naman ni Manoy sa sinabi ng kanyang kasosyo, minabuti naman niyang wag nang umimik. Lahat kasi ng sinabi nito, di naman nangyari sa kanyang paninda. Masinop kasi siyang tao at hindi niya hinahayaang maging burara sa tindahang bumubuhay sa kanila. Bagaman lugi na, pinili niya pa rin bumili ng ilang kilong karne rito. Pagbalik naman niya sa kanila, agad naman yung pinilahan ng mga tao. Nung mga lahati na ito, sakto naman niyang nakita si Nanay Alon na naglalakad papalapit. Malayo pa lang nakangisi na ang matanda na parang tuwang-tuwa ito na masilayan siya. Paglapit naman ito sa tindahan niya, dahan-dahan naman itong ibinaba ang silag nitong talukbong. Maingat na rin yung pumili ng mga karne hanggang sa doon na niya napansin ang tila bang pagbuka ng bibig nito na para bang meron yung dinudura doon. Pagsilay naman ni Manoy sa ginawa ng matanda, agad naman siyang lumabas, sabay hatak nito papalayo. Tama kayo nang narinig, walang takot niyang dinarag ang matanda papalayo ng tindahan niya. Maya-maya pa, nang magkaroon na sila ng sapat na distansya, kitang-kita niya kung papaano kumunot ang noo nito. Hindi man nagsasalita si Nanay Alon, ramdam na ramdam ni Manoy ang matindi nitong galit sa kanya. Bago rin siya makapagpaliwanag ng kanyang panig, narinig niya itong maglahad ng mga katagang nagbigay ng takot sa buong pagkatao niya. Base sa kanyang mga narinig at naunawaan, purong panunumpa at pagbabanta ang sinabi sa kanya ng matanda. Hindi pa yun nakontento, naglabas pa ito ng isang kakaibang kwintas na may hahalin tulad mo sa isang rosaryo. Kakaiba ang bagay na yon at base sa kanyang pagkakaunawa, ginagamit ito ni Nanay Alon sa kanyang pananalangin. Matapos nitong makapagbigkas ng 5 buhay na salita, tahimik yung umalis. Sinubukan niya pa yung habulin pero sa kasamaang palad, hindi na niya ito naabutan. Pagpasok kasi nito sa loob ng bahay niya, agad namang lumabas sa ilalim ng papag nito ang 3 malalaking aso. Halos kasing taas na yun ng kambing, tapos malalaki ang pangangatawa ng mga ito. Nang masipat naman yun ni Manoy, agad naman siyang nasindak, kaya sa halip na manatili pa roon,
minabuti na rin niyang umuwi. Sa pagbagtas naman niya ng daan, marami siyang naging katanungan sa kanyang isip. Di niya kasi maipaliwanag noon kung bakit matataba ang alaga nito. Unang-una, wala nang makain ng matandang yan. Kaya't ano pang ipapakain nito sa mga alaga niya? Malakas din ang kanyang kutob. Hindi pa alam ng kanilang mga kalugar ang tungkol dito. Kung hindi kasi siya nagkakamali, siya pa lamang ang kauna-unahang tao na nakasilay sa mga alaga ni Nanay Alon. Dahil sa pangyayaring yon, agad naman niya itong ipinamalita sa mga kapitbahay niya. Kinagabihan, kagaya ng inaasahan, wala ngang nakakaalam ukol sa mga aso. May mga kapitbahay na rin siyang sumilip sa bahay ni Nanay Alon pero wala yung nakitang mga alaga. Dagdag pa ng mga ito na baka namalikmata lang siya buhat sa mga iniisip niya. Nang marinig naman niya ang sinabi nito, hindi naman siya roon naniwala, gawa ng alam niya sa kanyang sarili kung ano ang kanyang mga nakita. Hindi naglaon. Paglalim naman ng gabi, agad naman niyang iniligpit ang lahat ng mga paninda niya. Yung mga karne, literal na inilubog na talaga niya sa mga asin para hindi na ito uuring pa. Sa pagsapit naman ng umaga, napabuntong hininga na lamang siya nang makita niyang wala ng uod yung mga karning itinago niya. Habang isinasalansa naman niya yon sa kanyang tindahan, kumuha naman siya ng 1 kilo rito para ipaluto sa kanyang asawa. Naghahanap kasi yon ng sinabawan, kaya di siya nag-alangang kumuha. Sa mga sandaling yon, normal pa naman ang lahat hanggang sa tinawag na siya ng asawa niya para kumain ng almusal. Nakasanayan kasi nila noong sabay-sabay na kumain, lalo pat kita naman nila ang tindahan mula sa kusina ng bahay. Pagtikim na pagtikim pa lamang ni Manoy ng karning niluto ng kanyang asawa, agad naman niyang napansin ang kakaiba nitong lasa. Noong una, inakala nga niyang nagkulang lang ito sa mga rekado, pero pagsilay niya sa karning kagat-kagat niya, napansin niyang nagkukulay lila na ito. Kahit maayos din ang pagkakaluto, dahan-dahan niyang nasilayan sa pagitan ng mga laman ang mga uod na gumagalaw. Kulay itim ang mga uod na yon, malayong malayo sa mga pangkaraniwang uod na makikita sa mga baboy. Dahil dito, agad namang tumayo itong si Manoy, sabay tapo ng sinabawang kinakain nila. Nang masipat naman yon ng kanyang mag-ina, takang-taka naman ito. Para kasi sa kanila, wala namang kakaiba sa lasa. Nang marinig naman ni Manoy ang sinabi ng mga anak niya, agad naman siyang nagtanong kung nakakain na ba yon ng karne. Pagtango naman ito, hindi na siya nag-alangan pang pumunta sa bahay ng ama ng kanyang asawa. Agad niyang inilahad doon ang kanyang mga naranasan, dahilan para pumanhik ito sa bahay nila kasama ang mga kakilala nitong manggagamot. Sa Bacolod kasi noon pinuno, marami talagang manggagamot. Yun nga lang, kakapiranggot lang ang tanga nilang lihim na karunungan. Ang mga malalakas kasing manggagamot, naninirahan yun sa medyo tagong lugar. Hanggat maaari, itinatago nila ang mga sarili nila upang makapamuhay sila ng mapayapa. Nakakahiya man yun para sa mga kakilala nilang albularyo, di naman nila ito'y kinakahiya. Kahit papano rin kasi, malawak din ang kanilang kaalaman pagdating sa medisinang gumagamit ng mga halaman. Sa pagdating naman nila sa bahay ni Manoy, bumungad sa kanila ang mga anak niyang namimilipit na sa sakit. Yung mga karne ring nakasalansan sa kanyang tindahan, pinuputakte na rin ng mga itim na uod. Sa sobrang dami ng mga ito, kahit saan ka lumingon, yun at yun ang makikita mo.
Pagsilay naman dito ng mga albularyo, agad naman nilang inilabas ang mga anak niya. Dinala nila ito sa kanilang kapitbahay para doon gamutin. Habang tinitingnan naman yon ng mga albularyo, medyo aligaga na rin itong si Manoy dahil sa mga nararamdaman niya sa kanyang bunganga. Nang hindi na niya ito maatim, pinatingnan niya yon sa ama ng kanyang asawa at doon niya nalaman ang mga kagimbal-gimbal na nangyayari sa loob ng bunganga niya. Pagtutok pa lang kasi ng matanda ng lente, agad nitong nasilayan ang mga buhay na uod na gumagapang sa loob ng kanyang gilagid. Pati sa kanyang dila nakapasok na rin ito, kaya takang-taka ang ama ng asawa niya kung bakit hindi siya nakakaramdam ng sakit. Nang malaman naman ni Manoy ang tungkol sa bagay na yan, agad naman siyang humingi ng tulong sa albularyo. Ang inaalala niya kasi, baka lumawak ang masakop ng mga uod tapos umabot yun sa kanyang mata. Nang marinig naman ng albularyo ang daing niya, agad naman yung dumurog ng dahon ng serpentina at lakad bulan na siya namang ipinakalimog nito sa kanya. Pagdura naman noon ni Manoy, marami sa mga uod ang naalis. Kaso lang may mangilan-ngilan pa rin namang natitira. Mabuti na lang, maraming halaman sa labas, kaya agad nitong napigilan ang pagkalat ng uod sa bunganga niya. Matapos naman nila itong mapatay lahat, nag-iwan niyo ng mga maliliit na butas sa kanyang gilagid, dila at sa kanyang pisngi. Sa puntong yun, unti-unti na rin siyang nakaramdam ng hapdi, kaya hindi na niya natutukan ang kalagayan ng kanyang mga anak. Kinahapunan, nang makatulog na ang mga ito, nalaman niyang libu-libong uod na pala ang nabubuhay sa sistema ng mga anak niya. Hindi ito kayang alisin ng dagta ng halaman dahil karamihan sa mga ito nagtatago na sa baga, atay at bituka. Ang mas masaklap pa, may napapansin na rin silang mga uod na sumasabay sa pagtibok ng puso nito. Para sa mga albularyo, hindi yun maganda. Lalo pat alam nilang mamamatay ang mga anak ni Manoy Libertad sa sandaling pumasok na ito sa kanilang mga puso. Ilang minuto pa ang lumipas, minabuti naman nilang pagpahingahin ng mga bata. Nais din kasi nilang matingnan noon ang kasalukuyang kalagayan ng kanyang asawa. Bagaman wala itong pinapakitang kakaiba, alam nilang meron din itong iniinda. Pagtingin naman dito ng mga albularyo, doon nila nalaman ang tungkol sa libu-libong mga uod na walang sawang umuusad sa mga binti at dibdib nito. Kahit wala itong nararamdamang kakaiba, alam nilang nasa peligro na rin ang buhay ng kanyang asawa. Matapos naman yung malaman ni Manoy, isa lang ang sumagi sa isip niya at yun ay walang iba kundi sugurin ang matanda. Sa mga oras na yun kasi, alam niyang ito lang ang may kakayahang gumawa ng mga ganoong bagay. Walang sabi-sabi, agad naman siyang bumalik sa kanilang tahanan. Kinuha niya doon ang tabak na ginagamit niya sa pagtadtad bago tuluyang tinahak ang daan patungo sa bahay ni Nanay Alon. Nang medyo malayo na siya, napansin naman niya ang ama ng kanyang asawa na walang patid sa kakatawag. Pilit siya nitong pinipigilan pero sadyang hindi na kaya ni Manoy na magsawalang imik na lamang pagkatapos ng mga nangyari. Hindi naglaon. Nang mapagtanto naman yun ng ama ng asawa niya, napilitan na lang din yung sumunod sa nais niya. Ang dahilan ng pagsama nito ay para mapigilan siyang patayin ng matanda. Sa estado kasi noon ni Manoy, talagang desidido na siya na kunin ang buhay nito. Pagdating naman nila sa bahay ni Nanay Alon, sinalubong sila ng 3 nitong alagang aso. Paglapit nito sa bakod ng tahanan, panay naman ang ginagawa nitong pagtatahol sa kanila. Ipinapakita rin ng mga nilalang na yon ang matatalas nitong mga pangil na animoy nagsisilbi nitong babala
ukol sa mga maaaring mangyari sa oras na nangahas silang pumasok. Subalit sa kabila ng paninindak ng mga ito, di pa rin sila natitinag. Walang sawang pinagmumura ni Manoy ang matanda hanggang sa kalaunay lumabas na yon ang bahay. Pagbukas pa lang nito ng pinto, kitang-kita na nila ang pagbuka ng bibig nito. Di man nila naririnig ang sinasabi ni Nanay Alon, alam nila sa kanilang mga sarili na isa itong makapangyarihang engkantasyon. Nakakaramdaman ng pagkabahala itong si Manoy Libertad. Tinatagan niya ang kanyang sarili. Hindi siya nagpakita ng pagkasindak sapagkat alam niyang dito mababase ang kahihinatnan ng buhay ng kanyang pamilya. Pagkaraan pa ng ilang minuto, nang medyo malapit na sa kanila ang matanda, agad naman niyang pinag-aralan ang kilos ng mga aso nito. Nang mapagtanto niyang kaya na niya yung tagain, hindi na siya nagdalawang isip na sirain ang bakod na humaharang sa kanya. Dahil sa bilis ng mga pangyayari, halos hindi na rin siya napigilan ng ama ng kanyang asawa. Maya-maya pa, pagtaga naman ni Manoy sa isa sa mga asong unang sumunggab sa kanya, agad namang bumaon sa bungo nito ang talas ng kanyang tabak. Paghugot naman niya rito, muli niyang tinaga ang isa pa nitong kasama kung saan kitang-kita niya ang pagsigaw nito na parang tao. May mga pagkakataon ding parang nagpapalit anyo ang mga nilalang na yan, na siya namang nagdudulot ng matinding kilabot sa kanya. Subalit, kahit gano'n na ang nangyayari, hindi siya nagpakita ng panghihina. Maya-maya pa, sa tulong na rin ng ama ng kanyang asawa, nagawa niyang makalapit kay Nanay Alon. Kaso lang, pag-unday niya ng saksak sa katawan nito, bigla naman yung naging uod. Kumalat ang libu-libong uod sa buong paligid hanggang sa kalaunay magsipasok na ito sa iba't ibang parte ng kanyang katawan. Ilang segundo lang ang lumipas, nanuot na sa buto ang sakit na dulot ng mga nilalang at mula sa kawalan may narinig siyang tinig na nagsasabi ng, "Hindi kita bubuhayin. Hindi kita bubuhayin." Galit na galit ang tinig na yon, na parang malaki talaga ang nagawa niya ritong pagkakasala. Si Manoy Libertad naman, sa halip na panghinaan, pinilit niyang labanan ang mga nilalang. Kahit mabilis siyang pumasok sa kanyang katawan, di niya yun ininda dahil alam niya sa kanyang sarili, limitado na lamang ang oras na meron sila. Mabuti na lang, nang malapit ng mapuruhan ng ama ng kanyang asawa, dumating ang iilan sa mga albularyong nakaalam ukol sa binabalak niya. Mabilis siyang nagtulong-tulong para maitaboy ang huling asong pumipigil sa kanila. Nang mapatay na yon ang mga albularyo, agad naman siya nitong tinulungan para maalis ang hindi mabilang na uod sa katawan niya. Akala nila doon na magtatapos ang lahat. Pero hindi nila alam, nasa loob pala ng bahay ang matanda, naghihintay ng pagkakataon para umatake. Hindi naglaon. Pagliwanag naman ng buwan, laking gulat na lamang nila nang may masipat silang gumagapang sa bubunga ng bahay nito. Mahahaba ang braso ng nilalang na yan, tapos wala itong kasuotan. Nanlilisik din ng maladugo nitong mga mata habang nakatitig sa kanila. Pagsilay naman doon ng mga kasama niya, dali-dali naman yung napaatras, sabay sigaw ng aswang. Paulit-ulit nila itong sinabi hanggang sa dahan-dahan ng gumapang sa pundasyon ng bahay ang nilalang na yon. Paglabas naman ito sa kadiliman, tumambad sa kanila ang nakakapangilabot nitong itsura. Malayong-malayong nilalang na yon sa pangkaraniwang aswang dahil ang wangis nito parang patay na naaagnas na. Marami rin itong uod sa katawan na walang patid na naglalabas-masok sa bawat laman ng nilalang. Akala nga ni Manoy noon, maranhig ang nilalang na yon. Pero base sa salaysay ng mga albularyo, malayo ito sa pagiging isang maranhig. Ang maranhig kasi,
hindi inuuod ang kanilang mga katawan. Malayo rin ang wangis nito sa nilalang na kanilang nakita, kaya hindi sila nakumbinse sa mga sinabi niya. Pag-atungal naman ito, agad naman silang nakaramdam ng pagkasindak. Natural na yon, lalo pat ang mga albularyong kasama niya. Wala pang gaanong karanasan pagdating sa pakikipaglaban sa mga nilalang na nasa panig ng kaliwa. Isa lang din ang naisip nila noon para manalo, at yon ay ang magtulong-tulong para masukol ito. Di man madali ang kanilang gagawin. Alam nila ang kanilang magiging sakripisyo ay para sa ikabubuti ng marami. Matapos naman nilang magkasundo sa plano, di na rin nagdalawang isip ang nilalang na sumugod sa kanila. Pagsilay naman doon ng mga kasama niya, di na rin nagdalawang isip ang mga ito na salubungin ang atake nito. Paglapat naman ng armas nila sa matatalas nitong kuko, doon na rin sumugod si Manoy kasama ang ama ng asawa niya. Sinubukan nilang tagain ang nilalang na yon pero masyado itong maliksi. Kahit binilisan nila ang pagtaga rito, di pa rin yun sapat para matamaan nila ito. Maya-maya pa, pag-atras naman ng nilalang, muli naman itong sumugod sa kanila. Sa puntong yon, doon na tumindi ang kanilang pakikipagbuno hanggang sa mapansin niyang may mga nakapasok na ring uod sa katawan ng mga kasama nilang albularyo. Ganon din na nangyari sa ama ng asawa niya, kaya napagtanto niyang nanganganib na rin ang kanilang kalagayan. Mabuti na lang talaga nahawakan ng isa nilang kasama ang balikat nito, at kahit anong gawin itong pag-unday ng saksak, hindi niya na yun binitawan pa. Dahil sa pagkakataong ibinigay nito sa kanila, doon na nila binuhos ang lahat ng kanilang makakaya. Noong una, hindi pa gaanong tinabla ng nilalang na yon, pero sa katagalan, rumupok na rin ang kabal nito. Pagtagos naman ng kanilang mga sandata sa katawan ni Nanay Alon, hindi na sila nagdalawang isip pa na yon ay pugutan ng ulo. Pagkalas naman ito sa katawan ng matanda, patuloy pa rin yung pinagtatataga ng mga albularyo hanggang sa mahati na nila yun sa dalawa. Matapos naman nilang mapaslang ang nilalang, lahat ng uod na pumasok sa katawan nila, isa-isa nang nagsilabasan. Paglapat ng mga uod sa lupa, agad naman yung nangisay hanggang sa nawala na yon ng buhay. Nang mapansin naman nila Manoy ang nangyari, doon nila napagtantong patay na nga si Manoy Alon. Mahirap man itong paniwalaan sa simula, pero kalaunay natanggap na rin nila ang hindi inaasahang tagumpay. Sa mga panahong yun pinuno, hindi kayang masabi ni Manoy Libertad na hindi swerte ang kanilang pagkapanalo. Nalagasan man sila ng isang kasama, kahit papaano, nagawa nila ang nais nitong mangyari. Sapat na yung kapalit para sa inialay nitong buhay. Ilang araw pa ang lumipas, nawala na rin ang sakit ng kanyang mag-ina. Ayon sa kanya, nagising na lamang sila kinaumagahan nun na punong-puno ng mga patay na uod sa higaan nila. Nagdulot man yun ng matinding takot, kahit papaano ikinatuwa naman nila ito. Sa mga oras na yun kasi, alam nilang malayo na sila sa tiyak na panganib. Dumaan pa ang maraming taon, nanatiling sariwa sa alaala ni Manoy ang mga pangyayaring may kaugnayan sa mga uod ni Nanay Alon. Okay. Opinyon ko sa kwento. Alam nyo, karamihan naman sa inyo, alam na rin siguro, no? Na sa Bacood talaga ako lumaki. Mula nung pinanganak ako, 1989 hanggang year 2000 bago kami lumipat dito sa Parañaque, dyan ako lumaki. Marami rin ako nakilala dyang mga manggagamot kasi nga, tito ko manggagamot dyan. Kilalang manghihilot, mangtatawas.
Tsaka kung ano-ano pang klase ng panggagamot. Yun ay walang iba kundi si Tito Jerry. Kilala niyo namang lahat yon, di ba? Si Jerryng Liwanag. Yun yung bansag sa kanya ng mga nakakatakot na nilalang kapag nakikita siya. Kasi once na makita siya, kunyari nakasanib sa pasyente niya, nakita siya, sobrang liwanag niya. Hindi siya kayang ma-recognize ng mga nilalang na yon. Pero yun nga, gaya nga ng sinabi ko, matagal akong nakatira dyan sa Bacood. Pero yung kwento ni Nanay Alon, never ko tong narinig. Siguro iba yung pangalan sa kwento nila kasi may ganito talagang trahedyang nangyari dito sa Bacood eh. Pero ang alam ko lang na yun nga nagpapakalat siya ng mga uod. Pero hindi Nanay Alon yung pangalan ko. Nakalimutan ko eh. Kung hindi Tersing, parang Teresing. Ganun yung pagkakaalala kong pangalan nun. Siguro siya rin yun pero ibang version yung kwento na yun. Pero may kaugnayan rin yun sa mga uod. Tsaka aswang na mambabarang yun. Si Manang Tersing o Manang Teresing. Basta ganun yung pangalan na yun. Tagal na kasi nun eh. Huling rinig ko rin, 9 years old pa ako. Tapos sa inuman nila Tito Jerry ko rin narinig yun. Sino pumatay? Sila rin. Sila Tito Jerry, sila Ka Andres. Pero hindi nila pinatay ng spiritual. Ay, hindi nila pinatay ng physical. Pinasapi nila yun sa isa sa mga medium nila. Tapos doon nila pinatay. Pero dito kasi sa kwento na to, parang physical nilang pinatay eh, no? So, hindi ko alam kung mayroong kaugnayan yung kwento na yun sa kwento ni Nanay Alon. Pero may pagkakaparehas. Pero overall, masasabi ko sa kwento na to, sobrang nakakatakot, lalo na yung ganitong klase ng lahi ni Nanay Alon na kayang kumontrol ng mga insekto. Bihira yan sa mga aswang kasi alam nating lahat, mambabarang yun eh, di ba? So yun nga, di ba? Kita ninyo, nagkakaroon ng connection, aswang na mambabarang. Pero dito hindi binanggit na mambabarang siya, kundi aswang lang. So yun, lang yung may bibigay kong opinion dito, may pagkakahawig sa kwento nung bata pa ako, pero iba yung pangalan. Pero kayo, kung may opinion kayo sa kwentong ito, lalo na yung mga taga-Bacood, paki-comment na lang sa baba. Yun lang. Hanggang sa susunod na kwento. Salamat.